Hello mga kababayan! Welcome back sa Pagkaing Pinoy. Gagawin natin ngayon ay ang pambansang street food ng Pilipinas, ang balot. So, kinakain natin to paggabi. So, pampatibay ng tuhod. Aphrodisiac din to. One of the most exotic food in the world. So, maraming mga foreigner na gustong makatikim nito. And I think, isa tayo sa mga kumakain nito. So, ito yung fertilized duck egg na 9 to 14 days old. Meron siyang parang, anong tawag dyan? Sisiw sa loob na meron ng beak. So, yan. So, kumakain din ako ng balot at ang gagawin natin ngayon ay adobong balot. So, pwede itong mga pulutan pero pwede din sa rice. So, ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. 6 pieces ng balot. 1 small red onion, chopped. 3 cloves garlic, chopped. 2 bay leaves. 1/4 cup vinegar. 1/4 cup soy sauce. Pepper, at cooking oil. So, simulan na natin. Okay, so ang una natin gagawin, babalatan natin itong ating balot. So, saan nga ba yung sabaw? Dito o dito sa kabila? Dito? So, dito. So, ganito ang pagkain ng balot. Okay. Okay. So, tatanggalin ko lang yung shell. So, makikita nyo. Ayan. So, isasama natin pati yung sabaw. Ilalagay natin dito sa bowl. So, dahan-dahan. Ayun na. Ayan. So, ilagay ko lang yung sabaw dito. Ayan yung pula ng itlog or yung yellow. Di ba pula ng itlog ang tawag dyan? So, tanggalin ko lang. So, dapat masama yung juice. Parang ilang buwan na akong hindi nakakain ng balot. So, dun sa mga taga ibang bansa dyan, mga OFW, I'm sure na miss nyo tong balot. Mabibili na siya sa mga Asian store. Ayan na. Ayan na ang sisiw. Dati hindi ako kumakain ng sisiw, pero natuto ako sa'yo. Natuto ako sa asawa kong kumain ng balot. So, medyo hindi ako magaling magbalat ng balot eh. Kasi parang, di ba, pag binalatan mo yung balot, diretso sa bibig. Eh ngayon, medyo mahirap kasi sinesave natin siya kasi i-adobo natin. So, ito yung puti na part ng balot. So, medyo boring lang tong ginagawa ko ngayon. Pero just be patient. I'm sure magugustuhan nyo to. Kasi, di ba, minsan nag-aadobo tayo ng itlog. Or pag nag-adobo tayo ng pork or chicken, ilalagyan natin ng itlog. Nilalagyan natin ng itlog yung adobo. Ngayon, gagamitin natin yung balot mismo. Itlog din siya. Pero, mas matanda ng konti. Mag-aadobo na tayo. So, buksan ko lang yung apoy. Lagyan natin ng konting mantika para panggisa lang. Okay, lagyan na natin yung ating bawang. So, gigisa natin yan. Pati yung sibuyas. Ilalagay na rin natin yung laurel. Then, gigisahin lang natin yung maigi. Lagay natin yung ating vinegar, yung suka. Pero hindi muna natin siya hahaluin for a couple of minutes lang. Then, ilagay na rin natin yung ating soy sauce.
So, hayaan natin yung maluto. Pakuluin lang natin for about 2 to 3 minutes. Then, ilalagay na natin yung ating balot. Okay, pwede na natin haluin. Then, lalagay na natin ang balot. Okay. So, nakita nyo naman, intact pa yung ating balot. Ayan yung sisiw, yung pula ng itlog, or yung yellow ng egg, tsaka yung white. So, ilalagay lang natin yan. Ito, may isa lang na humiwalay. Then, lagay din natin yung sabaw. Okay. Lagay na natin yung ating pepper. Then, isuswirl lang natin yung sabaw niya para ma-coat siyang maigi. So, ganito yung gagawin ko dyan. Okay. Then, hahayaan natin itong kumulo for another 2 to 3 minutes. So, mapapansin nyo, hindi natin siya hinahalo, kundi nilalagay ko lang yung sabaw sa ibabaw para kumapit yung flavor niya. Hindi natin siya hinahalo kasi ayaw natin na madurog yung ating balot. Yan. So, pakukuluan natin to hanggang mag-reduce na yung ating sabaw. Okay, so luto na tong ating adobong balot. Pwede na nating patayin yung apoy. And ilalagay na natin sa serving plate. Natin siya. Okay, ito na, natapos na natin yung ating adobong balot. So, I'm sure magugustuhan nyo to, lalo na yung mga umiinom dyan. Pulutan. Yan, adobong balot. Kita nyo naman yung sisiw at yung ating pula ng balot. So, I'm sure magugustuhan nyo tong recipe na to. So, thank you for watching, guys. Please don't forget to share and subscribe and like this video. And mag-visit din kayo sa website namin at pagkaingpinoytv.com. At mag-join kayo sa aming Facebook page at Pagkaing Pinoy TV group. Mag-follow din kayo sa aming Instagram at Pagkaing Pinoy TV1. So, thank you for watching, guys. Sa mga manginginom dyan, tagay na! Bye!